Salamat po sa indong pakisumaro sa tuya mo niya na aldaw, sa pagirugtong sa pagpasalamat, sa gabos na nagsakripisyo asin nagtarabang, para kita magkaigwang independensya bilang sarong nasyon. Kayo manggi ang kulay namin, likas na masaya. Paano tayo magiging bayani? Tutulong tayo sa ating kapwa para sa kapakanan ng ating inang bayan. Para sa ikauunlad ng lahat at para makamit natin ang tunay na kalayaan. Dapat isipon ta ang katalingkasan akong diretso na maggibo kung ano ang gusto ta, kundi sarong oportunidad na magibo ta ang tama. In our local government of Naga, we always make every effort to live out the ideals of our heroes and make their aspirations, which are also ours, a reality. In this way, we can always add meaning and do justice to their sacrifices. We continue to aspire for an economically thriving city that is teeming with opportunities for the growth and development of the Nagueños. Hinihikayat natin lahat na biging tunay na mga bayani sa ating mga sariling paraan. Itaguyod natin ang diwa ng kalayaan at magtulungan upang mapaunlad ang ating bansa tungo sa isang mas maunlad at malayang kinabukasan. Today we celebrate our independence to show the nation and the world that we are grateful for our freedom and that we are also committed to keeping it alive. May this be our contribution in this part of the country as we join in the aspiration of the whole nation in living out and building upon the foundations laid by our courageous ancestors, our heroes. Mabuhay po ang Pilipinas! Mabuhay ang Naga! Naga na!